likod? Oo. Ayun dati? Ngayon lumalagatik na. Pero umabot pa siya ng ano. Umabot kami nung magkala ko ng puhoy. Okay pa eh. Siga pa. Ano yun, dadaling ko sa ano. Papakalas ko, dadaling ko sa bearing center. Saan yun? Kaya po yung bili ng bike sa gilid na Siban. Tatawid ka lang. Yun lang nakakabili ng bearing. Para dyan? Kasi usually silver, hindi naman nabibili talaga yan. Hindi nga. Diba? Palit ka talaga, sabi doon. Kasi ano, mga bili mo 100, 150. Yung iba by order sa tindahan. Oo. So, Pero doon din yung nakukunin nyo. dun din. Sa bearing center pa rin yung nakukunin. Mas maganda sila na mag-aayos. Ayun lang. Tayo dyan. Mga 5 kaya. 5? Igot. Oo.